Hello. Nagano ako kaganina, tapos naulit-ulit. Meron. Konti lang. Ano yan? Yapay. One talaga. Hello, Ina. Actually, I'm on my way. Alright, I'll see you. Okay, siguro. Ha? Wala ba yun? Hindi. Siya nga si Yoyo Boy. Emulo eh. Ha? Emulo ang ano eh. Sa Emilio? Emulo. Hindi. Tatay-tatayan niya lang yun. Ang tawag pa? Sama ko dyan, ano, Joy? Isa ka, Joy. May papasi. Kasi walang tao sa reception and gusto ko sana mag-hire ng personal trainer.